Hi everyone, it's Lourdes Galang from my franchise Business Ideas. In today's video presentation, I will be discussing with you about our micro gas station business program. So, ito po yung tinatawag namin na gasolinahan ng Masang Pinoy. So, para sa mga nangangarap na magtayo ng sarili nilang gas station or gusto magsimula sa isang mini gas station, then watch this video kasi baka ito na yung hinahanap mo na gas station business na gusto mong itayo, okay? So, let's first discuss about our micro gas station. Ano po ba yung benefits or features na makukuha nyo sa aming micro gas station? Okay, so una-una, approved by DOE, Department of Energy, okay? And then, it's easy to operate ready to operate in 30 days. So, pag na-purchase niyo po sa amin yung dispenser unit, gagawin siya in 30 days. Ready to operate na po siya pag na-deliver po sa inyo. And then, you can create your own brand name. So, pwede po kayo maglagay ng sarili niyo pong name. Kung ayaw niyo po yung gasolinahan ng Masang Pinoy, then you can put your own brand name. And it has 3,000 liters capacity. Consistent fuel supply if you are near i-fuel gas station location. So, may mga i-fuel gas station din po kasi kami. So, sa iba't ibang location. Kapag malapit po kayo doon, then you can get consistent fuel supply from us. Now, kapag hindi po kayo malapit sa mga i-fuel gas stations namin or nasa Visayas and Mindanao nga po kayo, i ko po later kung saan kayo kukuha ng inyong fuel supply. Permits and Licenses Assistance and battery operated with solar panel. So, ang minimum space requirement po natin dito sa paglalagyan nyo po ng inyong micro gas station ay 15 to 20 square meters only. So, yan lang po yung kailangan nyo na space para masimulan nyo po ang inyong micro gas station business. Okay, so yung micro gas station business po natin or itong tinatawag natin gasolinahan ng Masang Pinoy, ang tawag po talaga dito is TSRO, Technology Solution Retail Outlet. So this type of retail outlet is a result of emerging technologies that addresses the requirements of liquid fuels in areas currently served by the illegal bote-bote trade. So kung alam nyo na po yung mga nagbobote-bote or isa po kayo sa nagnenegosyo po ng bote-bote, since illegal na po siya, eto na po yung legal na paraan kung para paano nyo mapagpapatuloy yung bote-bote business po ninyo, or kung gusto nyo nga magsimula ng mini gas station or micro gas station na kagaya nito, ito po yung legal na paraan na approve ng Department of Energy. So, ang product specifications po natin, isa po siyang dispenser unit na may 3,000 liters above ground. Okay, so above ground po na fuel dispenser, hindi nyo po kailangan na magbaon ng tangke sa lupa. Okay, so ilalagay nyo lang po siya doon sa space kung saan meron po kayo at above ground po. Okay, So, ito po yung 3,000 liters capacity natin na dispenser unit. Etong ito po yung mismong itsura nun. So, ang dimension po, ayan, nakalagay na po dyan. It's 3,000 liters capacity. Split tank po yan. So, tatlong tanke. May tigo 1,000 liters for diesel. 1,000 liters for gasoline and 1,000 liters for premium. Battery operated po siya. At the same time, meron po siyang triple hose, triple pump, triple oil discharge cover, may metal keyboard, may LCD na white. Yung makikita nyo po doon kung ilan yung litro na lumabas doon sa tanke na yun. Okay? And then yung set controller with GPRS function at may triple ribbon printer. Para ito na po yung resibo ninyo kasi hindi na magmamanual na ililista mo na okay 10 liters yung naikarga mo doon sa nagpaharga sa'yo. So, dyan at least yung inventory mo, alam mo kung ilan yung litro na lumalabas doon sa bawat tanke. Aside from sa so, nakikita mo siya doon sa LCD na white, hindi mo kailangan ilista pa sa notebook or ng staff mo na magbabantay sa iyong micro gas station. May triple ribbon printer so at least parang meron ka ng resibo. And then, ito po yung pinaka micro gas station natin yung different parts. So, nakikita nyo po, andito yung prefab housing na tinatawag kung saan yung pinagbabahayan o paglalagyan ng inyong micro gas station. So, later on, explain ko po sa inyo, pwedeng i-include nyo yan o hindi nyo siya i-include dun sa package na kukunin nyo sa amin. And then, yung set controller na GPRS, tapos yung 3,000 liters fuel capacity na may built-in tank. And then yung solar panel po, depende po sa inyo, kayo po yung bibili ng solar panel. Kung gusto nyo po na makatipid sa kuryente, then pwede po kayong maglagay ng solar panel. So, eto po yung kabuuan na makukuha niyo do sa micro gas station nyo. Except po doon sa solar panel. So, kayo po yung bibili ng solar panel. Okay, so eto po yung mga sample ng mga kumuha sa amin ng micro gas station okay, na naglagay ng kanya-kanya nilang brand name okay, so ito, ayan nakikita nyo po uh, Tigas sa Tanay, Rizal po yan. and then ito naman sa Maymond Dragon Northern Summer, so sila po yung mga na ng kanilang mga micro gas station business and then sa Antipolo po, ito and then we have Nevada Fuel sa Batiawan, Zambales, so again ito yung sabi ko, you can create your brand name, kung ano yung gusto nyo pong ipangalan sa inyong micro gas station business And then, ito po, yung gasolinahan ng Masang Pinoy sa Malolos, Bulacan. So, ito po ay LKBP Micro Gas Station. So, ito po, nag-open, kaka-open lang po niya sa Malolos, Bulacan. Isa po siyang kooperatiba. So, kung kooperatiba po kayo, tapos gusto niyo pong magtayo ng, ng mini gas station na ganito, pwede pong gawin yung ganito para sa kooperatiba niyo po. And then, ito na po yung mga different packages natin para sa micro gas station. So, yung buong micro gas station natin, kasama yung dispenser unit at saka po yung prefab housing, that's 800,000 pesos. Okay. Kaya nakalagay po dun sa package inclusions, one unit of 3,000 liters capacity with operation manuals, and then one unit of station prefab housing. So, kung hindi nyo po i-avail sa amin, or hindi nyo po kukuhain yung prefab housing sa amin, kayo na po yung magpapagawa, or kayo na yung magpapatayo nung pagbabahayan ng inyong dispenser unit, 650,000 pesos na lang po yung dispenser unit. And then, kasama pa rin po yung mga inclusions sa battery, yung one piece of fire extinguisher, yung nakikita nyo pa po dun sa package and crucials. Ang mawawala lang po is yung prefab housing, which is additional 150,000. Pero kung kukuha nyo yung buong package, then that's 800,000 pesos. Now, meron pa po kami holiday promo until now, meron pa rin po, buy one, get one with big discount. So, pag dalawa po yung unit na kinuha nyo, Okay, so imbis na 1.6 million, kasi nga tig 800,000, 1.5 million na lang po siya. So, makakatipid kayo ng 100,000 pesos. And then aside from that, may Wendeli Meat House franchise pa po kayo. Pero again, kung hindi nyo nga po kukuhain yung prefab housing, hindi nyo po sa amin ipapagawa, then makakatipid pa po kayo lalo. Ang magiging price na lang po ng unit is 1.3 million. So, pag dalawa, tig 650,000, that's 1.3 million kung dalawang unit ang kukunin nyo. At kasama nga po dyan yung Wendeli Meat house na franchise natin pwede kayong mag reseller nyan eto po yung pwede nyong kitain kapag nagwendeli, meat house reseller so at least, hindi lang isang negosyo diba? dalawang negosyo pa yung makukuha mo pag nag avail ka ng ating buy one get one Imagine niyo po ang reseller cost ng isang Tapa Original with Wendell is 235 pesos. Ang SRP niya is 299 pesos yung suggested retail price pag binenta niyo sa customer. So pwede kang kumita ng profit margin mo na 64 pesos. Pwede pa 74 pesos, 73 pesos depende ko ano mabenta mo. Pero additional business po yan sa inyo, additional source of income. So, makukuha nyo po yan kapag dalawang unit. Again, two units of 3,000 liters sa dispenser tank. And then, yung prefab housing, kung hindi nyo po i-avail ia yun, kayo na po magpapagawa, pwede naman po yun. And then, yung mga package inclusions po talaga natin for the dispenser unit, kasama pa rin po siya. And then, we also have what we call yung municipal territory dealer package. So, ito, pag kumuha ka ng five na unit, may savings ka na 500,000 so instead na yung 5 units na kukunin mo na 800,000 isa 4 million dapat yon may savings ka na na 500,000 kasi 3.5 na lang yung babayaran mo pero kung hindi nyo po talaga kukuhain din sa amin yung prefab housing kasi kayo na rin nga po talaga yung magpapagawa, then 3,250,000 pesos na lang po. Kasi 650,000 times 5 units is 3,250,000. So again, ganun pa rin yung nasa package inclusions. Pero ang maganda po pag naging municipal territory dealer package ang kinuha po ninyo, ibig sabihin po doon sa municipal Area na 'yon kung saan 'yun yung mapipili nyo, like say for example um Bacoor, de ba? Yan yung napili niyo na municipal um, area kung saan ilalagay niyo yung mga micro gas station units ninyo. Then kayo lang po mag-isa yung pwedeng maglagay ng mga micro gas station units doon. Kung meron pong gusto, kayo na po yung magbebenta sa kanila ng micro gas station unit. So, additional income din on your part kasi pwede mo sa kanila maibenta kung magkano yung price na gusto mong ibigay sa kanila. So, kung nakuha mo yan sa amin ng 650,000, pwede mo ibenta sa kanila ng 700,000 or 800,000. So, may ka additional ka ng additional 150,000 pesos. ba diba? So, yun po yung kagandahan ng ating municipal territory dealer package aside from dun sa big savings, sa pagkuha mo ng 5 na units. At the same time, yung pagkakaroon mo ng territory dun sa municipal area kung saan ilalagay mo yung mga micro gas station units at ikaw lang ang pwedeng makapagbenta or makapag-decide kung may ibang gusto maglagay dun sa area na yon. How much you can earn kapag nagtayo ka ng ganitong business, yung micro gas station na matagal mo ng pinapangarap? So let's say for example nga, yung capital investment mo dun sa pinaka-unit is 650,000. Registration and licensing, pwede umabot ng 50,000 pesos. So eto, hindi po ito yung final kasi depende po sa bawat munisipyo kung magkano abutin pwedeng abutin ng 100,000, 200 pesos, depende po sa mga area nyo, sa municipal area nyo, sa munisipyo nyo kung saan kayo kukuha ng registration and licensing. And then, yung elevated concrete platform, pati fuel supply, so that's additional 150,000 para sa concrete platform, depende kung magkano yung gagastusin nyo dyan. Again, nasa contractor nyo o kung sino man yung gagawa nung, nung housing or nung elevated concrete platform, fuel supply worth 150,000 para dun sa 3,000 liters. So, ang total capital investment po pwede umabot ng 1 million para sa micro gas station. So, sa projected sales naman, ang daily sales in liters is 1,500 liters. Tapos, ang average price is 60 pesos. So, ang daily sales mo in pesos is 90,000. And kapag 30 days ka nag-ooperate, Okay, ang monthly gross sales mo ay aabot ng 2,700,000 pesos. Now, ang cost of sales mo would be at 85%. Yung, syempre, pagbili mo ng fuel, diba? So, aabot siya ng 2,295,000 pesos. Ang gross profit mo niyan, 405,000 pesos. Pero, syempre, ililess natin yung operating expenses like yung rent, kung mag-rent mag ka na paglalagyan mo ng iyong micro gas station, salaries, kung meron kang staff, ba diba, na mag babantay kung hindi ikaw, di ba? And then utilities. So, ang total operating expenses natin na abot ng 75,000 pesos. So, net income will be 255,000 pesos. I-less po natin yung income tax kasi legal po yung business natin. Magbabayad tayo ng income tax. So, ang net income after tax will be around 198,900. So, kung ang total capital expenditure mo ay 1 million, tapos ang projected net income after tax mo ay 198,900, pwede kang mag-ROI in five months sa ating micro gas station. Again, this is an overview of how much you could possibly earn with a one micro gas station package. Now, depende po sa location na mapipili nyo kung makakapagbenta kayo ng 1,500 daily sales na liters, pwedeng yung buong 3,000 liters sa tanki mo, e mauubos mo every day, di ba? So, depende po yan. Pero kung baga binibigyan lang po namin kayo ng overview kung magkano ba yung pwede nyo kitain sa ganitong klaseng negosyo. Okay, so ang production lead time po natin once na mag-purchase po kayo sa amin ng unit is 30 working days. Kaya sabi ko po, ready to operate in 30 working days kasi upon delivery, ready for operation na po siya. So, once na pumirma kayo at nagbayad kayo ng inyong uh, micro gas station, okay, so purchase order form na naman po yung kailangan nyo i-fill out, then ang lead time for the production ng inyong dispenser unit would be 30 working days. And delivery po natin sa NCR Pampanga, Bulacan, free delivery po. Ngayon, sa iba pong location, delivery charges will apply. Malalaman lang po natin yung delivery charges once you ask me kung magkano po sa certain area, kung saan nyo po ipapadeliver o kung saan nyo po ba itatayo inyong micro gas station. So, iba-iba po yan. Kung may kilala kayo forwarding company, then much better kasi mas makakatipid po kayo doon. So, I'll explain that later on. Sa quality assurance naman po, we will conduct a 100% inline quality inspection of the unit before it turn over sa inyo. And syempre, pati yung installation kasama po dyan. Now, sa gasolinahan ng masang Pinoy or sa ganitong klaseng business, ito po yung mga basic requirements, okay, na kailangan ninyong makomply. So, for the local government unit, kailangan nyo ng barangay business clearance, okay, certificate of registration with DTI, building permit and electrical inspection certificate, fire and safety inspection permit at mayor's permit. So, depende po sa mga munisipyo na nyo kung saan, doon po kayo kukuha at pagpaprocess ng inyong requirements for the local government unit. Sa DENR and DOE naman po, ang kailangan lang po ay yung Certificate of Compliance, okay? So, that's the COC DOE, and then yung Certificate of Non-Coverage, CNC DENR. Okay, dahil sa above ground po ito, madali lang pong kuhain yung mga certificates na to from DNR and DOE kasi hindi naman po kayo magbabaon ng tanke. Eh. Yun po yung kagandahan dito kasi in 30 days na habang ginagawa po yung inyong micro gas station na unit, pwede nyo pong i-process to mga requirements na to. So halos yung mga kliyente po namin na kumuha na ng micro gas station sa amin, ay nag-purchase po sa amin at habang inaantay nila yung, production or ma-deliver sa kanila yung dispenser unit nila, inaasikaso nila yung kanilang mga requirements sa local government unit at sa DNR and DOE, and nagkakasabay po na paglabas ng mga requirements nila, ng mga papers nila, ready na rin for delivery yung kanilang uh, dispenser unit. So, ganun po yung pwede yung gawin din na sistema. So, eto po, how to purchase our micro gas station? Unang-una -una, mag ng orientation like ito na papanood mo ngayon para may knowledge ka about our micro station business program. Fill out the application form or the purchase order form and then submit initial requirements and pay the purchase price. Okay? And sign the purchase agreement tapos ibibigay po namin sa inyong delivery schedule and then mag po ng training. Pagka-install po nung inyong dispenser unit, doon na rin po yung training on how to operate the dispenser unit itself. Okay, para sa ating mga frequently asked questions, sa mga na-encounters natin ng mga clients na gusto mag-start ng ganitong klaseng business, yung micro gas station natin. So, eto po ang kalimitan na tinatanong. How does it work with fuel supply? Paano ang fuel supply? Okay po, for fuel supply, if, if your location is near to our i-fuel gas stations, gaya na nabanggit ko kanina, then you can get the supply from our gas stations. Okay, so kayo po actually ang pipick up doon sa aming mga gas stations kasi kung i-deliver ide po namin sa inyo, may, may minimum delivery po at saka yung space. At eh, 3,000 liters lang po kasi yung ating micro gas station dispenser unit. So, ang gagawin nyo po, kayo po talaga magpipick up sa ating mga i-fuel gas stations para makon nyo pa rin po yung profit margin na from ifuel. Now for locations naman that are far from our ifuel gas station such as in South and Mindanao, we recommend for you to get the supply from your nearest gas station as they can supply you and it will be cheaper for you in terms of delivery cost kasi nga may minimum delivery po tayo. So kung nasa malayong lugar po kayo at walang ifuel gas station na malapit, ang pinaka pwede nyo pong pagkuhaan ng fuel supply nyo ay yung malapit na gas station. Pagbibentahan at pagbibentahan po kayo niyan dahil bulk supply po yun. Kasi meaning to say, kung sila, meron silang 20,000 liters sa isang tangke, eh, tapos ikaw kukuha ka sa kanilang 3,000 liters, automatic income na sa kanila yon. So, kahit ishare nila sa inyo yung, yung discount na makukuha nyo para makapagpatong din kayo dun sa micro gas station business ninyo, Then, kikita pa rin kayo pareho. Kikita sila, kikita ka din. Uh, sa mga nearest gas stations nyo kayo um, kukuha. Kaya nga po tayo nagtatayo ng micro gas stations kasi this will be convenient para po doon sa mga magpapagasolina sa inyo do sa barangay ninyo or kung saan malapit. Kasi imbis lalayo pa po sila, sa inyo na lang po sila magpapagasolina kasi ganun din naman, ba? Diba? Magkano rin yung gagasosin nila kapag lumayo pa sila pumunta sila sa pinaka main na gasoline station. So, yan po yung solution natin sa fuel supply kung hindi po kayo malapit sa any fuel gas station. So, pwede po sa nearest gas station. Kaya maganda kung magtatayo po kayo ng ganitong business, i-check na po sa area nyo kung merong malapit na gas station at kung meron po magsusupply sa inyo na gas station at kung magkano po para at least may idea na rin po kayo. How about the permits? So, kayo po ang mag-aasikaso ng permits from your municipal location. Siyempre, kayo po yung nandun sa location na yun, kayo nasa area na yun, kayo po yung magpa-process. But we will give you assistance on how to process your permits. Now, once you have purchased your dispenser unit, again, sabi ko nga, 30 days siya gagawin. Then, that's the time you process your permits para pag natapos na yung dispenser unit at ready for delivery na, yung mga permits nyo ay na-process at ready na rin. So, pwede na kayo mag-start ng operation. What about the location? Okay, so for location, if you already have the location, then you can submit it along with your purchase order form. At kung nakakuha na rin kayo ng approval sa inyong barangay, pwede naman kayong kumuha na ng approval sa barangay nyo, sabihin nyo lang po magtatayo kayo ng micro gas station dito. Pakita nyo lang po ito, nakikita nyo yung presentation and then kung i-approve nila at least mas okay, alam mo na na pwede mong ilagay yung micro gas station mo doon sa barangay ninyo. Now, if you have no location yet, we can help you find a location but you will have to pay allocator's fee of 15,000 pesos. Para po sa mga OFW na wala dito sa Pilipinas at gusto masimulan tong micro gas station business na to, then we can help you find a location doon sa city or area na kung saan gusto mong itayo ang iyong micro gas station business. What are the payment terms. Okay, ang payment terms po natin, one-time payment lang po para sa 650,000 na dispenser unit. And then, if iya-avail mo po yung prefab housing worth 150,000 pesos, so total, 800,000 yung babayaran mo. One-time payment lang din po yun. Then, yung fuel supply natin is also cash basis. So, yung ilalagay niyo po na 3,000 liters sa dispenser unit ninyo, you will have to purchase that cash basis po kung sa i-fuel gas stations or depende po sa nearest gas stations na kung saan kukuha kayo ng supply, kung ano po yung magiging terms nyo sa kanila pagdating sa pagsusupply po sa inyo. What about the delivery of unit in Visayas and Mindanao? Now, it will depend on your location how much it will cost for the delivery. Kung meron kayong kakilala or alam na forwarding company, mas makakatipid kayo sa delivery cost. We can give you the delivery cost according to your area, so you need to coordinate it with us. Kasi iba-iba po ang delivery cost natin sa iba't ibang area, even sa Luzon na hindi kasama sa free delivery. So, sa Visayas and Mindanao, ganun din po. So, you just have to coordinate with us para malaman nyo kung anong delivery cost. Can I add additional tank for the storage of fuel supply? Yes, you can. You can buy additional tank from us na kami mag install with additional payment or pwede kayo bumili ng tank ninyo at kayo din magpapa-install pero yung license din from DOE will change from NCC to ECC. Okay, so magkakaroon po ng changes kasi kung magbabao na po kayo ng tank sa lupa, then mag-change po yung um, certificate na kailangan nyo pong kuhain sa DOE. Now, if you need more info about this, we can discuss it by contacting us. Even yung price ng tank na pwede nyo bilhin sa amin at kung magkano additional payment kapag kami din nga mag install nung tank So, eto, under the ground na tank po. May mga above the ground po na tank, pwede rin po yun. Pero, you will need to get a certificate din po. Tsaka, diesel lang po yung pwede dun. Kasi nga po yung gas, um, prone po siya sa sa fire or sa flame, de ba? So yun po. If you want to learn more about this, you can contact me para mas madiscuss pa po sa inyo to. Now, if you have more questions to ask, may mga hindi po nasagot sa frequently asked questions natin, contact me and let's set up an online meeting okay, para masagot natin yung mga questions yun at masimulan nyo ang inyong micro gas station business. You can also visit our office in Green Hills, Manila by appointment. So just message me para maset ko yung appointment. And you can contact me on my number and on my email address if you have more questions to ask. Okay? So this is The end of our presentation para sa ating micro gas station business program and I'm hoping to assist you in starting your own micro gas station business or mini gas station. Thank you for watching. Bye.